Okay, so nagplano ko nga mag-upload ko daily, as in dailies for July 1. And today's July 1. And I don't know, because the thing is, na busy kong maayo niya. Wala na ko ka vlog today. Ato kong Island, tindahan nga rin sa Victoria. And try to get some stuff and try to look for some good deals. And sagunta na diha. But what happened was I got busy and I like sakong rin na, I got busy and I was able to do the vlog. So, walay vlog tarong karon and yeah, but nag-ingon na ko ninyo, so may na lang na ako mabutang karon for today. Yeah, July 1, 2020 and na ako sa Harvey Norman, ilalom sa IKEA here in Springvale. So okay, I'm heading to Big W right now, pat squirms kanang candy na siya, lollies tawag gari sa kanang kwan sa Australia, pero palit ko kay padala sa Pilipinas ng uban ako. So let's go. Bye! So, wala na ko ka-vlog hapon. So, nag-promise ko nga try to do daily vlogs. But, nagkakaroon kong backup sa kong files. But, for this case, I didn't. I was supposed to get new ones for July. But yesterday, I just had may ragin ako na vlog hapon. So, I'm sorry for that. But for now, I'm heading to the shops. Padong ko sa shops. Mag-English mo ko sa akin. Nagdungan muna ako ng English vlogger. So, pasensyahin na ako ninyo. But, just keep in mind that this is mainly Bisaya by heart. Cringe. Anyway, bato ko kanang vlogs, kanang magpaayo ko sa akong phone. Kaya akong phone namatay. Ma-feel na akong haptic feedback, but guba ang screen. But the good thing here is, pwede na ka mo add to, paayo ni mo, pa-check ni mo. Wala yung kuda sa akong resibo na, add to ko niya, ilan akong gi-serve. So, I'm heading there right now, and it's kanang 2 na hapit. Guba ng kanang problema ko nga rin kay tugnaw niya. Igmata ni mo ni kakuan, shit, I need to go back to sleep kay tugnaw. Ana nga rin niya. Sa tuwa kay init man. Igmata ni mo mga alas 10. Init, I need to get up. Magpa-electric fan ko. Init, magpa-aircon. Ganay kay tugnaw. So, ganahan ka matulog. Samot ka. Tulog ka. Anyway, padong na ko nga to. Di sa ko mag-blabber kay ganang getting late. Nya, muna siya. Kumusta mo diya? Kumusta mo? Sige, bye. So bay, padong na ko sa tindahan karon niya. Nindot kani akong mount pa. But the thing is, kanang wala na ko i-connecta sa microphone. Nato ko'y wireless microphone pang i-charge sa likod. So, yeah. Right, okay no. So, pwede na ako mag-drive, mag-storya sa inyuha na camera diri. So, lain na paminaw na. Yeah, ganina, padong na ko gawa sa balay na gawas, nagsakay ka ng gamay nga jeep, kanang motorized na jeep. Mo nang gigamit ni Ed March katong akong gina-follow sa Facebook nga kuan, nagmotor siya from Argentina to asa to or something to Argentina. But kalimot ko. Pero mo to siya. May para storya So mo to nalingaw ko sa iyang kanang jeep kay iyang tugida sa Utah pa to dito nga gidala. So wala kita ko ng jeep. Wala pula na. Wala pa doon nga na storya ron. Drive sa ko ato na distinganing kuan. Nagkuy-kuyo ko, kamera na kuyo. So padong ta sa kuan nagkanana ni siya sa hayap si China ninyo kay test drive pumunta. Test drive. I mean test film. But yeah. So, muna siya. Sige, mag-drive sa tarong basig maon sa kung ano dakpan ko. Siya. Klaro ba? Awad ako sa balay niya human mo to kanang gitawagan ko ni Laura niya ngon siya kay gutom siya. Problema kay imong pagkaon. May klarong pagkaon dis balay. So I just got some ramyun, may goreng, brush ka ng pasit canton, and then some bread. So let's see how this goes. Bye, so na kita sa balay karon. Muna akong trabahuan. Dito ako ning desk. So, wala kayo mahitabo karong adlaw. And the thing is, yeah, nagina siya. Sometimes, imong life is just the same as yours and mine. And sometimes, even more boring. And that's what my life is today. Kanang wala kayo hitabo. Sa kakustaas, nagligid-ligid. Nagbot errands to ko ni mata. Wala kayo hitabo ba? But either way, mag-upload taron. July 2, 2020, upload tag video. I don't know. Late naman said. Kasi maabot pa rin July 3, but mag-upload ta karon. And hopefully, we'll get more videos soon.
Ako lang sa ning i-upload if I can find any kanang bisag unsang karaan nga video na ako lang sa isuksok nga pero other than that, see you tomorrow. Bye. Nakabantay mo awkward akong video kinanana ko. So, sa kilid, wide kaya akong lens kay gamit niya. Nagtinapulan ko. Nag-ana ko. Muna akong tambok weird tanawan. But hindi mo ko makita sa akong view kay wala man ko LCD or wala man ko flip screen. A1 ako gamit karon but moro to, nag-explain lang ko. Dugab sa ko.